Hi, JA. Hello po. Good evening sa love. Good evening din po. Yan, dire-diretso na tayo, friend. Ano bang maipaglilingkod ko sa'yo at napatawag ka sa usapang LDR? Kwentuhan mo na ako. Kasi about to sa relationship namin ng girlfriend ko. Mhm. We've been in a relationship since 3 years ago na. Okay. Tapos, ngayon, nagpasya siyang mangibang bansa para magtrabaho. Okay. Sabi ko sa kanya, wag na lang kasi kumikita naman ako dito. Tsaka, kaya naman kitang buhayin kasi nagpaplano na kasi sana kaming mapakasal. Mhm. Tapos ngayon, kasi kailangan rin niya ng pamilya niya na magtrabaho sa ibang bansa. So, pinayagan ko na lang. Mm. Ngayon, nung umalis siya, last year, 2017, Mm. unang months niya doon, okay naman kami. Okay. Sa relationship namin, okay lang naman. Hanggang last this year, April, nalaman ko na nagko-contact pala siya sa kanyang ex na tomboy. Okay. Paano mo naman nalaman na may contact pa siya sa kanyang ex? Kasi yung katrabaho ko, may ginawa siyang dummy account. Mm. Sabi niya sa akin na, pare, may ginawa akong dummy account para mag-stock ng girlfriend din niya. Mm. Tapos sabi ko rin sa kanya na, pare, pwede mo rin ma-stock tong girlfriend ko. Mm. Kaya ayun, in-stock niya yung, sinearch niya yung Facebook ng ex-boyfriend ng girlfriend ko na tomboy. Mm. Tapos doon, yun, in-stock niya yung Facebook account ng tomboy. Tapos ngayon, may nakita siyang isang Facebook account doon Mm. na ibang pangalan. Okay. So, dahil sa curious din siya, inopen din niya. Mm. Kasi, ayun, at nung pag-open niya, nakita niya na ang naka-profile pic, ang naka-fast profile pic is picture ng girlfriend ko ngayon. Mm. Kaya, sinabi niya sa akin na, ayun, pare na may nakita ako, ito, ganito. Tapos nun, tinanong ko sa girlfriend ko kung nag-cheat ba siya sa akin. Mm. Sabi niya, wala. Kaya, ayun. Paano kung Kasi, ang ginawa lang naman nung ex ng girlfriend mo ay palitan yung kanyang profile ng picture ng girlfriend mo pero hindi naman talaga siya nakikipag-usap. Hindi kaya? darating din tayo dyan. Yan, gusto ko yung dadating din tayo dyan. Sige. Sige. Tuloy. Tapos nun, wala, di ko na pinansin kasi sabi niya wala naman daw. Mm. Until such time, ako na mismo yung nakakita. Paano? Ako na mismo yun ang stalk. Ginamit ko yung dummy account ng friend ko. Tapos, yun, yung Facebook na yun, nakita ko lahat ng comments sa mga pictures, mga gandun, lahat, feel ko siya talaga kasi yung style ng mga text niya, Mm. sa girlfriend ko talaga. Tapos may nabasa ako dong, I love you, ikaw pa rin, hanggang sa ngayon. Mm. Kaya dun medyo nagalit talaga ako nung nakita ko. Tsaka kinonfront ko siya. Mm. Tinanong ko siya kung nagko-contact pa ba sila ng tomboy. Mm. Sabi niya talaga sa akin, wala. Wala pa rin, wala daw. Pero nabanggit mo na So, yung account na yon. Hindi pa. Hindi mo pa binabanggit yung account. Hindi ko binabanggit. Until such time, tinatanong niya sa akin, bakit ko nalaman na may ganun. Mm. Di na, sa sobrang honest ko rin sa kanya. Sabi ko, my friend ako nag-i-stalk sa Facebook ng
ex mo. Mm. Saka yun siya. Doon siya nagalit kasi raw wala raw yung katotohanan yung nakita ng friend ko. Mm. Kaya doon tapos noon sa sumunod na mga buwan wala, naging silent na lang kasi sabi niya sa akin talaga na walang katotohanan. So may trust naman talaga ako sa kanya. Mm. So pinagbalikat ko noon na hanggang this last week Mm. nag-PM na naman yung friend ko. Mm. Nag-PM na naman yung friend ko. Daming time ng friend mo, no? Ha? Ang daming time ng May- friend mo para mang-stuck na. Oo, kaya nga eh. mas ina-stalk pa nga yung girlfriend ko kaysa girlfriend niya. Sana sinabi mo, happy ka sa nakikita mo. Masaya, enjoy. Feel na Siguro feel mo wala yung siyang private magawa. investigator. Dama. Nakakaloka. Wala siyang magawa. Oo. Oh, may report agad, oh. Tapos, anong report? Pre, ito, sabi niya, nabasa ko, in-screenshot niya yung convo. Mm. Siya nga, pag-uwi daw ng girlfriend ko, sabi doon, pag-uwi ng girlfriend ko, siya raw ang susundo sa airport. Tsaka di raw ako, tsaka sasama daw sila at least 1 week bago siya umuwi sa kanila. Mm. Kaya doon, tinanong ko naman yung girlfriend ko, ano na naman to? Bakit na naman to? Sabi niya, walang katotohanan talaga yan. Kasi hindi ako yan. Hanggat sa sinabi ko sa kanya, kung ganyan nangyari, mabuti pa mag-call off na lang tayo kung ayaw mo talagang sabihin sa akin yung totoo. Mm. Kasi kung hindi yan ikaw, bakit parating may ganyan, may ganito? Ano, bakit parating may ganyan, may ganito? Ang sabi lang naman sa akin nga, huwag kang maniwala dyan kasi ginagamit lang yan nila para masira tayo. Para masira tayo ng ex ko. Mm. Kaya yun, di ko alam nga eh. Oo, kaya lang kasi JA, I mean na, 'di ba, the fact na inamin mo sa kanya, just to butt in ha, just an idea na I'd like to throw before siya mawala sa isipan ko. The fact na sinabi mo na kasi sa kanya kung saan ang gagaling yung source mo, if totoong siya yan, they could have been more careful. 'Di ba? Mas nag-ingat sana sila. Sana hindi na sila nag-usap in public. Sana hindi na sila nag-usap sa comment thread. Nag-chat na lang sila. If that dummy account really belongs to your girl na now nakakaalam na nakikita ng friend mo na may dummy account din, yung conversations through that post or through that account, di sana hindi nila ginawa. Kaya lang kasi ginagawa nila eh. Kumbaga, ang gusto ko lang sabihin, JA, is even if medyo may similarity siguro yung nakikita mong chat, aside from the fact that you are assuming na yon ay girlfriend mo, wala ka ng proof eh. Kumbaga, this is all a hunch na lang eh. Based na lang to sa hunch mo, sa gut mo, sa gut feel mo. Base na lang to sa, sabihin natin, hula mo, kumbaga. Yung dama mo, JA. Pero wala ka na kasing proof eh. Meron pa ba na itong dummy account na to na nakikita mong nagko-comment doon sa ex ng girlfriend mo ay girlfriend mo talaga? Kasi nung mga format ng mga text, Nga, yun nga yung sinasabi ko sa'yo kanina eh. Baka kasi may similarities lang eh. Kasi marami namang taong with that same format of chat eh. Though naiintindihan kita na it's highly coincidental and there's no such thing as coincidence for you. But then again, this might be one of them. Kasi sabi ko nga sa'yo, if alam ng girlfriend mo na may dummy account na nagsustalk or na nang sustalk yung friend mo, di sana hindi sila nag-uusap sa comment section. Hindi sila nag-uusap ng ganyan sa comment thread. Sana private message na lang kung alam niya na merong nagsustalk sa kanya. Pero alam niya eh. Alam niya na meron, but then again, hindi pa rin sila nag-ingat. Andun pa rin yon. So kung girlfriend mo talaga yan, dalawa lang to. It's either hindi talaga yan yung girlfriend mo, or two,
medyo syunga-syunga din yung girlfriend mo. At dun pa sila nag-uusap. Alam nang may nagsustok, 'di ba? Kumbaga, Jay, all I'm trying to say is you are too mad right now. Masyado ka ng galit right now. Masyado nang sold sa'yo yung idea na nag-cheat yung girlfriend mo right now without enough proof. That dummy account ay dummy account for a purpose. Kasi hidden yung identity niya. There's no way for you to know kung girlfriend mo nga ba talaga yung nasa likod ng dummy account na yan. Without a face, you will never know kung sino yon. Sabihin mo sa girlfriend mo, ganito na lang. So you can be at peace then, JA, kung gusto mo lang naman. You can do this option. Na instead of insinuating, instead of forcing na yung dummy account na yon ay sa girlfriend mo, pwede mo sabihin sa kanya na if this account doesn't belong to you, okay lang ba na kausapin ko yung ex mo? Kasi yung ex mo, ang profile picture ay mukha mo pa din. So, pwede ko bang sabihin sa kanya na wag na tayong guluhin? Pwede ko ba siyang kausapin, lalaki sa lalaki? Na wag na tayong guluhin, na pabayaan na tayo, na masaya ka na sa akin? Ngayon, kapag pumayag yung girlfriend mo sa gagawin mo, you can be at peace. Pwede kang maging at ease. Pwede ka nang hindi mag-isip. Kumbaga, alam ng girlfriend mo na you are not gonna tolerate this kind of actions. And at the same time, meron ka namang rason kasi talaga to do it. Kasi nakikita mo na yung profile picture or nakikita ng friend mo na yung profile picture ng ex niya ay girlfriend mo pa din. Kumbaga, meron kang rason as to why you will talk to this person. Pero you insinuating or you forcing na yung may-ari ng dummy account na yon na nakikita ng friend mo ay girlfriend mo is a long shot. Para ka lang tong nambibintang out of kutob nang wala kang proof. Diba? Kaya nga tinanong ka, sinabi ko rin sa kanya na pwede ko bang kausapin yung ex mo. So, kinausap mo si girlfriend, tinanong mo na siya mismo kung pwede mong kausapin, kumprontahin ang kanyang ex, anong sabi ng girlfriend mo? Sabi niya na pwede wag na lang kasi nananahimik na raw yung tao. Kung nananahimik kasi, bakit siya pa ang profile picture? O kaya nga tinanong ko nga sa kanya, bakit kung wala na talaga kayong communication, bakit yung picture mo naka-profile pa rin sa Facebook niya? Tsaka mga post niya puro parinig sa iyo, sa atin. Bakit ganoon? Pero sabi lang niya talaga sa akin na wag mo na yang intindihin kasi ang importante tayo. Sabi ko naman siya, importante nga tayo. Kaso lang naiirita kasi ako kasi Totoo. bakit ganyan? Tapos na tayo na. Tsaka, isa pa, magpapakasal na nga tayo bakit nandyan pa rin siya? Sabi ko din sa kanya na, alam mo ba na threat siya sa akin? Kasi ex mo siya. Pero sabi naman niya, ba't maging threat niyan sa'yo? Kasi ba't naman maging threat pa siya sa akin? Kasi tapos na sila, tapos tomboy daw siya. So ganun, ewan ko. Sabi ko sa ewan ko kasi para bang sa duda ko rin na meron pang at isang anong tawag doon, sparks sa inyong dalawa. I-term na lang natin na sparks. Okay. So yun nga yung halos gabi-gabi ko na nga yung iniisip. Okay. Ganito, ano ba talaga? JA, you've been, in all fairness to you kasi talaga, you've been very considerate sa girlfriend mo. Lahat ng pwedeng options na hindi, sabihin na natin, favored doon sa pag-aaway part or any unfortunate discussions or any argument between you, ikaw yung laging mismong humahanap ng paraan kung paano kayo hindi pupunta sa ganong estado sa relationship ninyo kung paano mo maa-avoid na mag-away pa kayo You've been very considerate sa girlfriend mo, sa lahat ng whims niya, sa lahat ng reasoning niya, sa lahat ng explanation niya.
If I were your girlfriend, I couldn't ask for more. You were very understanding na on your end. Ngayon, tatanungin kita, J.A. Anong tanong mo sa akin? If this one is bothering you and you feel like you've done everything you can possibly do para ayusin to on your own, anong gusto mong itanong kay Lala Banderas, J.A.? Siguro serious lang siguro to DJ Lala. Kasi mas matagal kasi silang nagsama nung ex niya kasi sa amin. Kasi nung naging kami, at least mga 1 year lang kami nagsama. Tapos sila 5 years. Kasi yun, medyo nakulangan lang ako doon sa 1 year na nagsama kami. Tapos ngayon LDR kami. So, kaya wala naman ako masyadong tanong kasi sa sarili ko lang dapat may tanong ako kasi ito lang ba talaga isang selos lang or ano ba talaga? Sige, let me explain now how you feel. J.A., naiintindihan kita. Sabi ko nga sa'yo, you've been very considerate. Hindi ko kasi alam kung paano Tagalogin yung considerate. Huwag ka na magalit. Parang ikaw na yung nag-adjust. In every possible way, nag-adjust ka na sa pangangailangan ng girlfriend mo. Naging maintindihan ka ng klaseng boyfriend. Naging maunawain ka ng klaseng boyfriend sa kanya. At sa lahat ng rason niya, tinatanggap mo naman yun, pinakikinggan mo naman siya. That's something na kailangan mong maging masaya kasi siguro, J.A., that's something na hindi innate sa lalaki. Yung pagiging sobrang maintindihin. Most of the guys I know, ang liit ng pasensya, ang ikli ng pasensya, hindi kasing haba ng iyo. But yours, ang haba-haba ng iyo eh. You have all the possible reasons to break up with this girl and yet hindi mo yun ginagawa. All for the love na nararamdaman mo sa kanya. There ain't nothing wrong about you, J.A. Jealousy is, sabihin na natin, part of being in a relationship. Parte naman talaga yan ng relasyon eh, yung selos-selos na yan. Sometimes nga, yung selos na yan can make the relationship even sweeter. As long as marunong i-handle nung kabila or nung kapartner yung selos na nararamdaman ng kapartner niya. In your case kasi, yung girlfriend mo is a bit short in giving you security when it comes to your relationship. It doesn't matter kasi, J.A., kung gaano sila katagal. It doesn't matter kung sila yung mas matagal nagsama, sila yung mas matagal nag-live-in or whatsoever. Hindi naman importante kung sinong nagsimula eh. Ang importante kung sinong tatapos. Right now, J.A., sa totoo lang, you have no tangible na proof. Yung tipong pictures, yung talagang conversation na alam mo na this time around, jowa mo na talaga yun kasi tinawag siya via full name, yung mga ganon. You have no proof to prove na itong dummy account na to, yung girl behind the dummy account is your girlfriend. So as much as I wanted to agree with you na this is your girlfriend or your girlfriend is hiding something, I want you, sabihin na natin, to have faith. Against all the odds or against every popular belief, gusto kong maniwala ka muna sa girlfriend mo. Wala ka namang proof eh. Wala ka namang basehan eh na ito talagang tao sa likod ng dummy account na to ay girlfriend mo. So ayokong sirain mo yung relationship ninyo dahil lang sa kutob na meron ka. Though naiintindihan ko, you have all the reasons na maging ganyan kasi yung girlfriend mo may mali. But yun na nga eh, siya yung nagkakamali. So let her be wrong about it. Let her have her share of faults, pero wag ikaw. Magtiwala ka lang sa kanya, sabihin mo na lang sa kanya instead na pag-usapan nyo pa to, pag-awayan nyo pa to, mag-isip ka pa ng kung ano-ano against her, sabihin mo na lang sa kanya, J.A., ganito, mahal kita. Sobra. Sa 3 taon na nagsama tayo, alam kong kulang pa. Sa 3 taon na nagsama tayo, sa 1 taong nakasama kita dito, sa 2 taon na halos LDR tayo, alam kong kulang na kulang pa yung oras natin sa isa't isa. Pero yung mga oras na yun, enough na para sabihin sa akin na ikaw na yung gusto kong makasama. Ikaw na yung taong gusto kong makapiling habang buhay. Ikaw na yung nakikita ko sa future ko. So nagtitiwala ako sa'yo. Alam kong mali yung ginagawa ng friend ko na nagsustalk siya sa ex mo pero hindi mo ko masisisi.
Yung nakita kasi ng ex ko, masyadong coincidental. Masyadong malapit sa katotohanan or malapit dun sa iniisip ko. Alam ko may pagkakamali siguro on my end kasi nag-iisip ako ng ganito, but you cannot stop me from doing that. I'm scared eh. Takot ako mawala ka eh. Kasi nga mahal kita. So sana, itong tiwalang binibigay ko sa'yo, itong pagmamahal na binibigay ko sa'yo, aasa akong tapat ka. Aasa ako na hindi mo ko lolokohin. Aasa ako na kung ano yung sinasabi mong hindi totoo, ay hindi talaga totoo. Kasi between sa'yo at sa isip ko, ikaw yung pinipili ko. Gets mo ko, J.A.? Ang tawag dito reverse psychology. Kokonsensyahin mo na siya, J.A. So if ever na may ginagawa talaga siyang masama, hayaan mong kainin siya ng sarili niyang guilt. Pero kung wala, J.A., this is a good one to show her na ikaw talaga yung guy to be with. Kasi understanding ka, hindi ka narrow-minded, hindi makitid yung isip mo. Kumbaga, matured ka na. Matured enough to handle the relationship, handle the situation na LDR kayo, and handle yung mga issues na ganito. It's a win-win for you. So, for now, J.A., alam kong tong selos na to ay normal, pero sana sabihin mo na lang din sa friend mo na wag nang mag-stalk. Naiintindihan ko yung intention ninyong dalawa. Naiintindihan ko kung bakit kayo may connivance na mag-ala NBI, private investigator. Pero stop it na. Kung gusto mo ipakita sa kanya yung tiwalang sinasabi mong meron ka, you'll stop. You'll stop stalking her by using someone else. Magtiwala ka na lang muna, J.A. As long as wala ka naman talagang napapansin directly sa kanya, hindi siya naging malamig, hindi siya biglang hindi nagpaparamdam, hindi siya biglang nawawala ng isang buwan, siya pa rin yung sweet mong girlfriend, siya pa rin yung maalalahanin mong girlfriend, siya pa rin yung malambing mong girlfriend, then there's no need for you to do it. Wag na nating sirain yung relationship na meron kayo just because of assumption. Gets mo ko, J.A.? Gets ko na po. Oh, pero you're a good guy. Listen to me, you are a good guy. There's nothing wrong with you. At kung sakasakali man, J.A., na totoo na siya ay nagloloko, kung sakasakali lang kasi both of us do not know the truth, siya yung may mali, hindi ikaw, love. You are one of the good guys. Konti na lang kayong natitirang ganyan. Tapat, malambing, maalalahanin, maintindihin, maunawain. Konti na lang kayong ganyan, J.A. Do not change your lovely features just because of your evil thoughts. Just because may nararamdaman ka, may kutob kang hindi maganda. Huwag mong baguhin yung maganda mong ugali, J.A. Kung sakasakali man na hindi kayo magkatuluyan, kawalan niya, hindi mo. Ikaw yung sayang. Okay? Okay. Ngayon, kung meron kang gustong sabihin dito sa girlfriend mo, nasabihin man natin na may pinagdadaanan kayo ngayong rough road, kaya eh. Kayang lampasan is JA eh. Kumbaga hindi pa to yung dulo eh. Malayo pa yung mararating ninyo eh. Basta you'll continue to choose each other, pipiliin nyo yung isa't isa all over and over again, kaya yung dalawa tong lampasan eh. Kung meron kang gustong sabihin dito sa girlfriend mo na mahal mo at ayaw mong mawala sa'yo, anong gusto mong sabihin sa kanya, JA? Okay, mahal. Kung nakikinig ka man ngayon, gusto ko lang din sa malaman mo na mahal kita. At ikaw talaga ang gusto ko makasama sa natitirang bahagi ng buhay ko. Tama ka. Tama ka nga. Dinadaig lang talaga ako ng selos ko. Pero hanggang selos lang yan. Ang importante nga, mahal na mahal kita. Basta lagi mo lang tatandaan, kahit palagi tayong nag-aaway, bawal ang breakup. Yun lang, DJ Lala. Aww. Thank you, J.A. Thank you for showing us that real guys do exist. Guys like you na mas importante ang relasyon kaysa sa pride really does exist. So, thank you. Thank you, J.A. for calling my program. Salamat. Thank you. Thank you, J.A. Sana all, 'di ba?
Sana all ganyan kabisyo. Naku po. O diba? Instead of looking after his own ego, instead of looking after his own pride, mas pinipili niya yung relationship, mas pinipili niyang magtiwala pa rin. Mas ino-open niya pa rin yung sarili niya sa idea na baka siya lang yung nag-iisip ng ganun, baka siya lang yung may mali, baka selos lang yung dumadaig sa nararamdaman niya, dumadaig sa desisyon niya in life. Guys like that are humble. 'Di ba? Ito yung mga grounded na klase ng tao. And kung si ate ay nakikinig, ate, if nakikinig ka, napakaswerte nyo po sa girlfriend, ay sa boyfriend ninyo. Napakaswerte nyo po sa iniwan yung boyfriend dito sa Pinas. 'Di ba? Yung ibang boyfriend dito sa Pinas, 'di ba? Bato-bato sa langit, tamaan sa pool. 'Di ba? Kapag umalis yung girlfriend nila ng ibang bansa, akala mo nakawala sa hawla. Hala gala, hala, barkada trip, hala, laro dito, laro doon. Yung iba pa, worse, babae dito, babae doon. Pero tong boyfriend mo, 'di ba? Sabihin nating ate, mali yung ginagawa niyang ini-stalk ka, pero meron kasi siyang rason na hindi niya maiwasan kung bakit eh. At ang pinaka-importante doon ate, although nag-stalk siya sa'yo, willing pa rin siyang makinig sa explanation mo. Willing pa rin siyang makinig sa reasoning mo. And hindi lang yon, willing siyang tanggapin as katotohanan lahat ng rason na sasabihin mo. So ate, if you are listening right now, secure your boyfriend. Make him feel loved, make him feel as if, hindi pala as if, make him feel that he is the only one in your life. O di ba? Kailangan niyo silang bigyan ng sense of security. Kasi nagpaparaya yung isa sa'yo para ma-reach mo yung dreams mo Nagpaparaya siya para magawa mo yung gusto mong gawin in life. Nagpaparaya siya para maabot mo yung dreams ng pamilya mo para sa'yo. So, understand and give a certain amount of love and affection to your boyfriend back home and give them the feeling of security. Na kahit malayo kayo sa isa't isa, never mong gagawin yun lokohin siya ate. And if I were you ate, I'll agree dun sa hinihingi niya na kausapin na lang yung ex mo. O kaya kung ikaw mismo may contact ka or yung kapatid mo may contact sa ex mo, kaibigan mo may contact sa ex mo, sabihan mo, pasabihan mo. O diba? Kasi ate, nasasaktan mo yung boyfriend mo Whether you like it or not, whether intentional siya or not, the fact is nasasaktan mo siya. So instead of you just using your time denying everything, dodging the issue, might as well address it by putting a stop into it. O diba? Ikaw na mismo yung pumigil para hindi siya nasasaktan. Okay?